So, the topic in this video is double integration method. Ginagamit itong double integration method sa pagkuha ng deflection sa isang beam. So, bagong lahat, bago tayo pumunta sa sample problem, alamin muna natin yung formula. So, double integration method, EI, y double prime is equal to M. So, EI refers to flexural rigidity, where E is equal to modulus of elasticity, I is second moment of area, Y is beam deflection, and Y prime is slope of the beam. Tapos yung M is yung moment na mangyayari dun sa beam natin na isosolve. So, let's proceed to sample number 1. Yan. Ito yung beam natin. So, compute the value of EI deflection at midspan for the beam loaded as shown in the figure. If E is equal to 10 GPa, what value of I is required to limit the midspan deflection to 1/360 of the span? So, first and foremost, kukunin natin ang reactions. So, saan tayo pwedeng mag-moment? It's either R1 or sa R2. So, gusto ko sa R2. Summation moment at R2. So, yan. Ano ba yung iikot na una dyan? Ang una nating kunin is yung R1 for R1 is equal to 300 times 2 times 1 plus 2. So, yung R1 iikot sa 4 meters. Is equal to yung 300 Newton per meter na distributed load. I-multiply mo sa 2. Sa 2 yan. Kasi para kang kumukuha ng area ng isang rectangle. So, 300 times 2 times, i-multiply mo siya sa distance na kailangan mo. Yun ay kalahati nung parang width niya or length niya plus 2. Yan. Yan yung magiging length mo. Kalahati nitong length ng distributed load na to plus yung natitirang distance papunta dun sa R2. So, 1 plus 2 is equal to 3. So, simplifying it further, it will give you an answer of 450 newtons sa R1. So, ang gagamitin naman natin sa pagkuha ng R2 is summation forces vertical. Pwede ka na namang mag-moment pero gusto ko is summation forces vertical na lang. So, ang mga kailangan dyan is yung dalawang reactions plus yung distributed load. Yan. So, R1 plus R2 dahil paakyat siya pa vertically upward. Tapos, equals to 300 times 2. Bakit 300 times 2? Kasi co-convert natin yung distributed into concentrated. So, 300 times 2. Yan. Yung area ulit ng parang rectangle dyan. So, simplifying it further, R2 is equal to 600 minus 450. R2 will be equal to 150 newtons. So, yan. So, proceed na tayo sa formula na EI double prime is equal to the moment. So, bagong lahat, saan ka magmo-moment? Diba? Saan tayo magmo-moment? So, bago yan. Bago tayo mag-moment, magsiset tayo ng X. Diyan tayo magmo-moment sa linya na ito. Diyan tayo magmo-moment. Magsiset lang tayo ng value ng distance natin kung saan tayo magmo-moment as X. Kasi hindi pa natin sure yung X na yan. Nagva-vary kasi yan. So, after that, ano pa bang kailangan mong gawin? Yung 300 Newton per meter. Kulang yan. Kailangan buo. Yan. So, 300 Newton per meter yan. Pero dahil dinagdagan mo dyan sa taas ng vertically downward distributed load, magdadagdag ka rin sa baba ng uniformly upward distributed load na 300 Newton per meter
para kahit dinagdagan mo ng 300 Newton per meter yan sa taas, pag dinagdagan mo ulit ng 300 Newton per meter sa baba, magka-cancel out lang yan. So, yun to pa rin yung original natin na beam load. So, dahil dyan, pwede na tayong mag-moment. Mag-moment tayo sa X, ha? So, unang-una. Meron pa pala. Ito, deflection nung beam natin. Ganyan yung magiging itsura ng deflection niya. Ito. Yan. Yan yung magiging itsura ng deflection. Kung titignan nyo sa reactions, wala siyang deflection. From zero length sa R1, X is 0, and deflection Y is 0. Sa length na 4 meters yan, di ba? Sa may reaction. Sa length na 4, X is equal to 4, ang deflection is still 0. Ganun yan. So, makikita nyo na habang papalayo siya sa reaction, papalaki ng papalaki yung deflection. So, ganun yung mangyayari dito, malalaman natin yung deflection mamaya. So, magmo-moment tayo sa sinet nating length X. So, yung 450, dun siya iikot sa X na yun. 450X. Tama. Nakakasunod ba? Sana nagsusulat kayo para maintindihan nyo lalo. So, positive yan dahil clockwise. Next is 300 Newton per meter. Saan yan iikot? Sa X din. So, 300 times X. Hindi na lang ito yung i-consider mo. Ito ng buo. Ito. Lahat ng 300 Newton per meter na sakop ng X, yun ang iikot ng X length. So, 300 times X. Bakit may X over 2 dyan? Di ba kukunin natin yung kalahati ng length pa ulit? Pag distributed load. So, 300 times X times X over 2. Plus, meron ka pang upward distributed load uniformly. So, plus 300 dahil clockwise. Yung kanina, itong nasa taas, counterclockwise siya kaya negative. Next. So, plus 300, saan yan iikot? Sa X pa ba yan? Hindi na. Kasi meron na ditong space. Space na yan. So, ano tong dito? Distance nito. Yan. Distance niyan is X minus 2 is equal to this value na distance. So, X minus 2 ang ilalagay mo dyan. X minus 2 times yung X minus 2 over 2. Ganun lang. Ano pa? May ikot pa ba? Kung titignan nyo, wala na kasi hindi na natin sasama si R2 dahil dito lang tayo Parang ikakat mo na yung beam mo dito. So, simplifying further yung nakuha nating equation. Yan. So, 450x minus 300 divided by 2 is 150. 150x squared. Plus, 300 divided by 2 ulit. Plus 150 x minus 2 squared. Hindi ko naalis yung over 2 doon. So, dapat wala na tong over 2. Ito. Dahil sinimplify ko na siya. 300 divided by 2. 150. So, alisin natin to. So, next, ang gagawin na natin is i-integrate na natin siya, no? So, ei y prime na lang. Ano ba tong ei y prime? Ano ulit yung y prime natin? Diyan makahanap. Ito yung gagamitin nating formula. Yung lalabas dito. Yun ang gagamitin nating formula pagkuha ng slope. Sa slope yun. So, hindi pa tayo tapos pagkatapos ng y prime. I-integrate pa natin ulit yan. So, kapag in-integrate mo tong 450x, anong kalalabasan? Hindi ba 225x squared minus, 50x cube, integrate mo yan ulit. Tapos, integrate mo yung 150x minus 2 squared, which is
plus 50x minus 2 cube. So, yan. Yan yung EIY prime. Ito yung magiging formula pag kukuha ka ng slope. Kaso ang kinukuha natin is deflection lang. Walang sinabing kumuha ka ng slope. Pero kahit papaano, nasolve mo yan dahil syempre yan ang mauna bago kunin ang deflection. So, di ba kapag nag-i-integrate ka, kailangan mo pa ng plus C sa dulo. So, huwag natin kakalimutan yan. Pati ako nakalimutan ko. May plus C pa nga pala. So, yan. Pagkatapos niyan, integrate mo ulit yan para makakuha ka ng deflection na. So, EI, na. Naka-bold na yan kasi yan yung gagamitin natin. So, EI, integrate mo ulit yung 2 to 5x raised to 2. Diba 2 plus 1 sa taas? 2 plus 1 yung power, yung exponent. Tsaka yung 3 na makukuha mong sagot doon sa exponent na 2 plus 1, i-divide mo sa 2 to 5. Ano yung sagot? 75x cube. Minus, ilan? 12.5 naman yan. 50 divided by 4, di ba? 50 divided by 4 is 12.5. X raised to 3 plus 1 is equal to 4. Plus, 50 divided by 4 ulit is 12.5 times x minus 2 raised to 4. Plus, C1x na siya. Yung C1 is i-integrate mo rin. So, kapag integrate mo ang constant, dadagdagan mo lang ng variable x. Tapos, magkakaroon ka ng isa pang C, which is plus C2. Yan yung magiging formula natin sa pagkuha ng deflection. Dahil dyan, pwede na nating isolve. Sumunod sa next step. Next slide tayo. Ayan, i-ano ko muna yung mga nakuha natin. Ito yung EIY is equal to 75x cubed minus 12.5x raised to 4. Plus 12.5x minus 2 raised to 4 plus C1x plus C2. So, yan. Magsiset tayo ng boundaries para makuha natin yung value ng C1 plus C2. Kasi, kailangan mo nating kunin yung value niyan. So, na ulit yung step natin kanina? Kunin ang mga reaction sa support. Sunod, susunod ka na sa magsiset ka ng value ng pag-moment mo sa x. Tapos, pag nakuha mo na lahat ng value sa moment, tsaka ka na magsiset ng boundary. Ano ba yung boundary? Yung sinabi ko kanina. Yung sa deflection dito at deflection dito sa right end support. So, dalawa yan. So, una, at x is equal to 0, x length, so 0 dito sa support na to, ang y natin is 0. Therefore, C2 is equal to 0. Siyempre, C2 yan eh. Tama. Next, punta tayo sa right end support. At x is equal to 4. 4 meters yung length, diba? Ano yung y? Y is still 0 kasi walang deflection dyan. Y is equal to 0. Ngayon, isolve natin yan. Gagamitin natin yung formulang EI, y is equal to 75x cubed, blah, blah, blah. Ano natin dyan. Tapos, input natin yung mga value. So, sa y, 0. Sa x, mga x dyan, lalagyan natin ng value ng 4. Tapos, shift solve. Kung may shift solve pa ba kayo, shift solve nyo yan. Ang makukuha nyong value ng C1 is equal to negative 40 Newton per meter squared. So, yan dahil nakuha mo na yung C1, nakuha mo na yung C2, balik na tayo sa formula na EIY is equal to 75x cubed minus 12.5x raised to 4 plus 12.5x minus 2 raised to 4. Yung C1x natin, di ba may value tayo ng C1? Which is negative 40. So, negative 40, 450x yan. Tapos, ilalagay pa ba natin yung C2? Hindi na, kahit hindi na. So, plus 0 na lang yan eh. Kasi C2, 0 ang value ng C2 natin.
So, dahil nakuha na natin yan, anong isusunod natin? Ito na. Yung kinakailangan, yung at mid-span na EI deflection yung hinahanap natin. So, yan. At x is equal to 2. Pagkatapos kasi nang makuha mo yung mga yan, itong EIY, makuha mo yung C1, C2, makuha mo yung value ng EIY na equation, madali na lang siya kasi magsasalpak ka na lang ng value ng x. So, EIY midspan. Ang midspan is 2 meters. Nasa 2 meters yung location niya. Diba? So, 75, copy lang natin yung formula na ito. Yan, kinopy ko lang. Tapos, sa susunod, i-input mo na sa value ng x yung 2 meters na yan. So, ayan, magiging itsura, 75 times 2 raised to 3 minus 12.5, 2 raised to 4 plus 12.5, ayan, 2 minus 2 raised to 4 minus 450 times 2. So, yan ang makukuha mo dyan pag sinimplify mo ito. EI Y midspan is equal to negative 500 Newton meter cube. So, negative yan, syempre. Kasi pababa yung pababa yung uniformly distributed load mo. So, ibig sabihin, pababa din yung deflection mo. So, negative talaga. So, if ever naglagay ako ng pataas na, vertically upward na uniformly distributed load, syempre ang deflection nun is pataas din. So, magiging positive yun. So, dahil pababa tong uniformly distributed load natin, negative yan. Pero to simplify it further, di ba, EI, deflection at midspan yung hinahanap. Ayan, ganyan magiging tsura. EI deflection at midspan is equal to 500 Newton meter cube. That's the final answer. So, meron pa tayong hinahanap na isa pa. Pa ba yun? Kukunin mo yung value ng I. So, merong given na E, which is 10 GPa ata. Tapos, meron kang restriction doon na yung maximum midspan deflection must be equal to 1 over 360 ng length. So, ang length is 4. Tapos, 360, 1 over 360 1 over 360 L. So, palitan mo lang yung L ng 4. Ayan, lagay ko na dyan. So, simplifying it further, 1 over 90 meters. Or, dahil gagawin nating millimeters lagi ang deflection, dahil maliit lang naman ang deflection eh. So, gawin nating millimeters, magiging 100 over 9 millimeter. So, yan, kumpleto na. Meron na tayong deflection at midspan na ilalagay. Yan. Meron na tayong E, yung 10 GPa. Pwede na nating isalpak. Yan. Thus, E is equal to 10,000 GPa. Yung GPa, i-convert natin as MPa. Tama ba? MPa. So, E is equal to 10,000. I yung hinahanap. Ang deflection at midspan is 100 over 9. Tapos yung 500 Newton meter cube, i-convert din natin yung meter sa millimeter. So, multiply mo sa 1,000 raised to 3. And you'll get the final answer of I is equal to 4,500,000 millimeter raised to 4. So, yan, simplifying it further and notation is equal to 4.5 times 10 raised to 6 millimeter raised to 4. So, yan yung final answer. So, yun. Sana may natutunan kayo. So, magbibigay pa ako ng dalawa pang sample problem sa susunod na video. So, salamat. Sana ay naintindihan nyo at nag-take down notes kayo. Nag-solve din kayo with the use of your calculator. So, yan. Thank you for listening.